Di siya magkapaniwala, ang ina ang pinatay, kapalit na doon. Hello guys, this is CJ Estrada and welcome to my channel. Today we are here at Fuente Osmeña, Cebu, and we're gonna do a first time ever challenge. So we are here at the clothing bazaar. We're here at the Ukay-ukay yan here at Fuente Osmeña. I'm with my co-content creator, ALDRINCORE MOSHPIT, right over there, and let's go! Cause aside from my soul, you know what? Ang purpose of Ukay-ukay is to help clean the environment, because if maka-purchase ka of Ukay-ukay, so you can save a lot of money, you can save a lot of time, and also you can save the planet Earth because you're recycling a thing. So, wala bilingaw karon ng adlaw. Because it's Sunday. It's Sunday and then the streets of Cebu is so mingaw. That's why we are here doing some Ukay-ukay stuff. Yes. For only, pila ni? So do we set a challenge for this? Pila? 100 peso challenge? Yeah, okay. I cannot promise because from the previous challenge that we made by Kat, nalapas mi sa 500. Di sa kunano, mga 100 lang. As long as we kuha na lang sa ganahan lang namo ba. Kay barato naman is 50 pesos. All item here is 50 pesos. So ato i-reveal niya sa ito na palit. At so ato i-reveal niya sa ito na palit. Venue? Mapalit ka? Palit ka? Sige. Yeah. May reveal niya sa na palit. Yes. Wala kang hita na nakapa, bakang sinabawan. Pamilya. Sanggol. Hindi pa yan, malamig na tubig mo na yan. Nahihilog kay tayo na parang pilay. Gusto na Kira-kir lang utang. Butunis. Ako na siya kayo, size 30. My God, I need to diet na. Project Palami. Hashtag Project Palami. Ano gamay manighawak? Nice ta. Hindi ka malain. Come on. Pero mo sa karni mo pag sa una na sa kanang. Oh, sa una nga size bata pa ko karon. My God. What happened to me? Soon ka na. Padakuha na po kayo niya yung over. Mata ka ba kung sige lang unrealize. Dako sa kayo. Hindi ka 30 years old na. Oy, simba ko. So man ang pinaka-final. Ano na? Kapoy na. Pangita. Kapoy kay pangita, guys. Nya sa man. More. Opa. Be the reds dali. I don't know. Basim. No, nice begini. Ay, gamay kayo. Heaven. Ito tuntiyan na rin. Masa si jacket rin? May jacket rin. Let's see. Hindi mo ka naman. Kapit ka man, tayong dalawa. Nagkakaroon ang kapwa masaya. Wala ko yung mga pictures. Mga pek-pek. Pero dapat muktihan na talaga. Tara, Charlie. Nasigaw na ko. Tara ko ito natutihan na rin. Hindi ko na lagi nalagi. Wait, drilling. Sama. Level 1. Level 2. Sigoy! Bit na. Iyak pa, bes. Wala ko niyak. Wala niyak, okay. Oh.
find. Mira. Power Rangers. Power Rangers. Okay, tip number 1 is imo dyan i-check kung saan na nikisi or wala. You have to check dyan. Or else kay magmahay ka after mo palit. And tip number 2, kung mo nyo palit, dapat ilunod siya nimo sa hot water for 1 hour, then another 1 hour iumod siya mo pa pre-conditioner, then usog. Yeah. Wow, magic. And tip number 3, be creative. It's okay, pero kung sa pagsulod na nimo din, maklaro ko okay. Oh, dude. Okay, there's always there's a way aron makasave kag money, then fashionable ka at the same time, so go for okay. Right. Yeah. Kani nice. Nice one, nasang dun. Lalo na sang dun. Hindi ko alam kung pinakaganahan ako today. Yeah. Trend din siya karon ka ng mga stripes, ka ng mga vertical stripes. Yan. Kaya di maklaro kayo, okay. Daliman siya. Here. Magdip na maklaro. So, akong napili kayo, number 1, courtesy of ALDRINCORE MOSHPIT. Pampa-abs, kaya wala tayo abs. Next is jeans for daily use. Na. Then, what? Long sleeve, plain, para kuan. Wala lang, para char. So, ito lang ako napili. Actually, nakita ko jacket, pero wala may jacket, so wala lang. So, let's go to the counter, guys. Okay, thank you. Okay, pinadyo me, man. Okay, focus on me. So, we just finished our Ukay-ukay challenge. Challenge ba ni? Yeah. How much did you pay? 250. Ako, 150. Kaya tulad ako napilian. So, that's it for this video or vlog. Wala kayo masuriyak. I hope you enjoyed the video. Don't forget to hit like and subscribe. And share, peace, and love.